Guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Today guys, ang vlog natin ngayon dito sa bahay. So, konting blessing lang. Sa ngayon, nagluluto tayo ng ito guys. Ayun guys, meron tayong chicken wings. Bali, naglagay lang ako ng asin, paminta, at saka itong powder nito guys, crispy fry. So ito na siya guys, di ba? Napakasarap niya guys, Ayan. Tsaka meron pa rin tayong dito guys, yung chicken curry. Ayan. So marami tayong niluto ngayon guys. At meron ding dito guys, igado. Yan, lutong Ilocano guys. At saka meron ding tayong dito guys, Yan, papaitan ng Ilocano. At tiyarang! Din tayong yung galunggong. Halos suka lang guys ang pinangluto namin. Ang tawag kasi sa amin nito guys, impangat sa Ilocano. Meron tayong luya, sibuyas at saka bawang. At saka yung green pepper na maliliit dito guys. Yan. So yan guys, ilagay na natin tong patatas at saka tong carrots. Ayan. Tapos isabay na rin natin tong red pepper guys. Ayan. So ayan guys, takpan lang natin ng konti. Ayan guys. Meron pa tayong spring roll. Yan, bali siya to guys, meron siyang giniling na baka at saka vegetable. Yan, bali ginawa namin nung nakaraan to guys. Bali siya frozen. Mas madali kasing lutuin pag siya frozen. At saka siya crunchy. Yan. Bali, ito na siya guys. Ayan Yan. Mangan natin guys. Ayan siya Yan guys, ito na yung linuto nating lahat. Ito na yung chicken wings, spring roll, tapos ito yung chicken curry, at saka yung igado natin, at meron pa tayong guys, puto. Yan, lahat yan guys, mga puto. A few moments later. So yung guys, tapos na tayong nagluto. Yung palang sinasabi kong yung blessings. Bali, ito yung kaganapan guys, Ayan Ito pong higit na lahat na nais namin ibigay sa kanya na regalo. This is the gift of prayer. Lord, alam namin na hindi na po namin siya matutulungan, Lord, sa parte po na siya po'y manganganak. Dahil ito po ay siya lang ang magdadala.
Kaya ang pwede lang po naming idulog at itulong sa Kanya sa oras na ito, Panginoon, ayun pong nakaabot ang aming mga kamay, and God, that's how we extend our help to her right now. Kayo pong magbigay sa Kanya ng katatagan, kalakasan to overcome. Dahil nalalaman po namin matapos po ito, ay napakalaking pagpapala at regalo ang makikita namin at matatanggap namin, Panginoon. Lord, this is a very gift na manggagaling sa iyo. Kaya, Panginoon, muli sa kanyang pangalawang baby, kasama po si Kuya Edwin, dakilang Diyos. Lord, we pray that you will bless them. Unite them, Lord. Lord, help them, dear God, to provide all their needs, oh God, to nourish, Lord, to care, Lord God, these children na ipinagkaloob at ipagkakaloob po sa kanila. Panginoon, maraming salamat at ngayon po lamang ay inaangkin na po namin ang matagumpay na pagdi-deliver po niya, matagumpay, Panginoon, na kanya pong panganganak. In the name of Jesus, hindi namin alam kung kailan ang araw na ito. Kung aming samudalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, and everybody say amen. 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 Praise God. Baby shower kami. Hindi na kasi ako nakapunta sa pa-baby shower namin. Gawa nga nung may trabaho tayo, ikaw mo linggo, mahirap kasing magpaalam sa trabaho pagkalinggo. Kasi maraming tao pagka restaurant talaga, guys. Kaya mahirap magpaalam. So, si Mrs. na lang at saka yung anak kong nagpunta sa blessings namin. Kaya nagluto kami ng napakarami, guys. Kaya kunting share lang sa blessings. So, yung guys, maraming salamat muli sa panonood. Kita-kita sa susunod na video. Maraming salamat. Paalam. Adios.